mga amigo, mga amigo! Yay! Nakabalik na dyan ko guys after pila ka buwan nga wala in town naka-vlog. So pasensya dyan kayo. I hope gimingaw sad mo taon na ako guys, no? Pero gimingaw dyan ko ninyo makipagstorya ninyo o maghatag po og mga kalingawan po kunuhay ninyo ba. Anyways, just before we move on to our topic today guys, if you are new to my channel, please don't forget to click that subscribe button and hit that notification bell as well para sa ma-update mo sa tanan nga mga videos nga akong i-upload diri sa YouTube. Kay paningkamutan na dyan din taon ako guys nga makapag-record na ko every week. Anyway, so the reason why nga nakahuna-huna ko to create this vlog guys, kay na-inspired jud ko after watching a vlog from Lars and Clyde. That was a vlog about old photos ni Lars katong time mga lalaki pa siya before siya nag-transition to a very fine and beautiful transgender. So na siya mga pictures nga gina-show guys, and game kayo siya nga to remember ba, and proud sa kayo siya sa unsay iyang past, which is really good kay sometimes it's really nice man sad siguro to look back and remember nga unsa atong giagian, because only then we can say na yes, we are very strong kay after kung unsa man nato nagyan, but good or bad, at least we've learned from it, di ba? So karon mo na atong buhaton na ako'y mga photos nga gipang andam diri. Actually gi-ask na ko si mama nga to prepare these photos because I also want to make my reaction of my old photos. Tanaw na to kung makahinumdum ba ko kung kanusa ni siya ginatake o unsay nangahitabo ani nga mga panahon na. But before ato ni siyang sugdan ng mga photos, nakakita siguro mo sa ako mga friends sa Facebook na post ko mga karaan ako nga mga pics no. Sama ani niya kani. Kani nga picture guys. Mo ni siya nga gingnan ko nga mura daw ko si Chucky. Tanaw ni si Chucky. Murag si Angelica nasa Niban o matod pa ni Eden mura sa ko si Isa Sierra. Sila ko susunod pagdating sa ng panahon sa una guys. But para na ko feeling na ko mura ko si Watch Chile, Watch Minigay. Ano ko ngayon kay ko na, pero looking at it now murag another picture that I posted is this one. If I can still remember it right, that's graduation sa akong brother, grade 6 siya. Ako I was grade 4 or grade 3. And if you notice, wako ganahin, wako tanaw sa camera because gisapot ko ana because I really don't want magpa-picture at that time. Kaya if you notice my bangs, hindi mo po kaya ako may itaas na akong hair. Akong gi-cut siya o kanang giana niya. Akong gi-cut. Tanawa akong say nahita mo. So, kids, don't do that at home if you don't want your hair to be like that. Yeah. So there. And then another picture is Kanisha. O, diba? Si Manny Pacquiao. Pinabarong pa. If I can still remember it, right? Kanisha, kasal sa ako ang brother or sa ako ang sister? I'm not so sure. Basta kasal na siya, of course. And feeling na ko guys na ngayon na kayo. Pinatambo kayo. That was the time na ako si Mojako. So atod ka na rin padung na naman balik akong lawas na dungingan na wala. I'm really trying myself na to refrain from eating a lot kay anit yung pandemic ko tayo lang manonood kundi mag-binge watching and then at the same time magsiligaw. Oh no! So I'll try. And I hope nga mag-open ang gym para makabalik na yung taon ko. So let's start! Ato na ning tanaw ng mga photos and let's start with this one. Oh! O, diba? Model to self. O, diba? Tanawa sa mga kwilyo, guys. Pinanaana ko na hinundom dyan ko nga uso kayo ni siya sa unang pakwilyo. Naku. Next. Okay, so morning nga tayo guys nga uso pa si Sangoku. Ingana, bench pics na siya nga here, nagpatupi ko niya uso pa itong mga clay karon kay uso pa man siguro sad siya, but yeah, nagagipog ko gingana bata pa. I think going towards 30 or 20s pa ko ni mid 20s.
So I'm with Amber and Cheryl's. I really miss them. Hi Cheryl and Amber. I hope you're watching. I really miss you guys. We still have our photo together. I hope you can visit us here in the Philippines again. Yeah. There. Next. Ah! Oh, so this is me with my Ate Tess. She is really, my angel. She's very supportive, very generous as well. I grew up with her, and she's also in Vegas right now. Every time nga nanin siya sa Pilipinas, tagan kami photos together. That's how close we are. I miss you, Ate Tess. Hello, Ate Tess. Miss you. Next. Model ka. So guys, sa una pa yung panahon, wapa ko kay Balo nga selfie ba jud tawag na, but yeah, sa una pa jud hiling na jud kay ko mag-take of pictures sa kuwang kaugalingon. I didn't know nga selfie day ang word ana. So that's me. This is me. Kapay Hugo boss. Hilig sa kay kong sleeveless yun even until now. Maski tambo ko, hilig siya kay kong mag-sleeveless. What else? So my phone here, I think 3650 man siguro nga phone. 3650 or 6600. Uso kay Nokia sa una, guys. Mo na siya iPhone sa una. And look at baby boy. Baby boy. Next. Oh! Yeah, so nga na ko gamay sauna. Kani nindot kay ni siya nga pants ganahan kay ko ani, and of course this one. This is I know nga sa balay ni sa kuang lologs og lola sa side ni mama. Sila no lola no ring og si Lolo Monique gimingaw na kay ko nila. I'm with my Ate Bona. Anak siya sa igsoon sa akong mama. She's a teacher. I think padung na siya principal. I think so. I really miss her. Hi, Ate Bona. Sayang lang hindi tayo nakita when we visited you guys sa Cavite. Hopefully, kung makabalik man kami doon, o di ba nagtagalog, kung makabalik man kami doon, makita na talaga kita. Because I really miss you. I really do miss her. She's really nice. Miss you. Next, only have 3 photos left. Let's check this one. Oh, di ba? Pumadero assist. Okay, so mga dyan akong problem area, guys, even until now. So, dako dyan kay kong tummy. But there was a time nga nakatone dyan na siya. But karon ibalik mo siya jelly ace. Siya jello. But I'm with my cousin Leia. She's in Dubai right now. Very successful as well. And she's pregnant. Diba? Congratulations, Leia. We're friends on Facebook. So I hope you're watching. And I really do miss you. I hope you sana naman makabalik ka dito sa Pilipinas at mag-bonding na naman tayo ulit. Diba? Na-miss ko yun. Na-miss ko talaga yun. Next. Oh, diba? Si Snow White kasest. So, sa flash na siya. Kaya uso mo kayo nang na-flash good sa una. Good. So, yeah. Ingana po kadawat sa una. Uso kayo ng body bag sa una. And this one, I can still remember. White rin siya nga sleeveless na ako may nagbutang aning red. Kay kani siya, gikan dyan siya sa usa ka t-shirt ako niya paglaba. Namantsa siya, kay mura siya nilubad. But this one is really nice because zipper na siya. Pwede ni mo masud ang imuhang t-shirt. So I'm with my Ate Aisa. Si Kimberly! Hi Kim! If you're watching, hello, I miss you. This is her mom, si Ate Ann, akong cousin, si Auntie Bibi, si Auntie Faye, Ate Madonna. Hello, Ate Madonna. So every time mag-November 1st or even until now, mangadto jud mi ana sa Queen City to visit, of course, my Lula Bining and Lolo Tonying na naa dinhi. Both of them are in heaven now. And I know that they're still watching over me. Aww. Last photo. Diba? Kumadero to sis. Diba? Sa una pa dyan ko kumadero. Kumadero dyan ko zona, guys. But it's me. Diba? Nagagip ko gingana ko nung guys. It's really nice, no? Nga ka nang
to look back na kuan, and it's also very nice ba nga kanang lagi ni kay pictures sa imong pagkabata noon, pagkabata. Though sa ako agabi na lang kayo, and I'm really hoping kids ito yung mga naka-keep sa akong mga pictures sa una, kaya nga sunog man gud mong album tanan guys. So there, sayang kayo ang mga pictures. But karon man gud nga nagkaanam tagkada ko no, we think nga daghan kay kitag problema, murag kay nang ginabugbog pagayo sa problema guys. But if you look back, there are also days nga happy kayo ta, di ba? So yeah, and it's really nice to look back and remember those beautiful days para sa makaingon ka nga life is really beautiful, and whatever it is man mo na experience in the past, it made you stronger person right now. Thank you so much guys for watching. Again, if you're new to my channel, please don't forget to click that subscribe button and hit that notification bell para sa ma-update mo sa tanan ako mga videos nga ipang-upload, and hopefully maka-record na jud kog daghan-daghan. And don't forget to follow me on my social media accounts. Again, this is CJ, your buddy hat guy. See ya!